Malapit na tayo, malapit na. Alas 10 na yata. Ayan na, ayan na. Upya, padaan. Maiwanan ako. Ganda dito. Oh, siguro yan yung mga Sierra Madre. Ay, oo. Oo nga, Sierra Madre daw nandyan. Siguro yun ng Sierra Madre. Yun. Basta yan. Nagtsitsamba ang putik. Basta yan. Yan, nagtsitsamba. Di, feeling ko lang talaga yan yun eh. So, kasi Sierra Madre mataas daw yun eh. Tapos yun wala naman yun sa kabila dun. Eh, mas mataas yan. Malapit na. Ano ko na to eh, ramdam ko na tong kalsada na to eh. Pamilyar na ako dito. Kakana na tayo. Oh, see. Ay, ito na yun. Nandito na yun sa una ng konti. Oh, may inaraw. Joke lang. Hindi, basta dito na yun, malapit na yun. Oh, may ganyan na school. Wow. Wow, magic. Wow, magic. Tumaas na kami dyan dati. Malapit na. Ay, malapit na oh. Kanina pa yung salitang malapit. Basta pag may tambak na dyan na lupa or graba, basta mga ganon, yun na yun. Kanila na yun. Sa harap nun, yun na yung pupuntahan na bahay na nila. Okay, malapit na. Panay malapit na, baka malayo pa yan. Abot pa doon sa dulo. Ay, ito na. Ay, ito na. Ito na, ito na. May tambak Eh, nako. Doon pa sa kabila, isang tambak pa. Ayun, ay, hindi pa. Looking in your eye and almost done. Baby, I just wanna leave you forever. Ooh. My angel, angel, baby, angel, baby, angel. Ayun may tambak doon. Ayun na yun. Baka yun na yun, sa harap nun. Yung mga tambak ng graba
lang. Hindi naman sa'yo yun. Ay, true pa yun. Oh, may tubig ko. Ayan na, ito na nga. Puro tsamba ang putik. Oh, ano. Ay, dito na yun. Talaga. 100%. Dito na. Oh. Ano? Ay, hindi pa. Hindi nga. Putik na yan. Layo pa pala. Asan na yung tambak dyan? Ayun o. Malapit na yan. Ano kayang tanim yan o? Okay. May patubig na. Presko naman. Presko naman. Kanina pa naka-on yung camera ko eh. Naka-on pa pala. Wow. Ano na kayang taniman ngayon dito? Sibuyas pa rin ba? Dito na pala. Dito na. Dito na. Dito na. Dito na nga. See what you see what you got.